Yun, di ba? Napakagandang tanghali po, kuya. Request ko nga po kami. Pagkilit nga po kami, dito na kumakain dito sa Silong ng Mangga. It's me, Eunice Kitoras. Ken, pa-request mo dito kanta nga, Baby Ken Neneng. Wow. Pugsa-pugsat ko na naman eh. Pugsa-pugsat mga idol. Mati, dire-diretso tayo. Sudah di pugsa. Baka dito signal Okay. po. Hi sa inyong, inyong ko na. Dalawa ko na natin. Gandang tanghali sa inyo. Papati naman kami dito, kuya, na nagtatanim ng mais ngayon. Ngayon ko lang narinig ang napakagandang boses nyo. Request nga kami ng Pinalakang Atugmom. Thanks, kuya. It's me, Ryan Ira from San Agustin, Isabela. Well, thank you very much for listening. Kada kita dito, bang-bang kag-apo. Naimbagal daw yung Kuya Jun, pakibati man mga anak ko. Mga anak kong nananahi ng pangbambanti. Ay! Okay. Glenn Simugan at ang aking manugang na si Lovely Simugan. Mga anak kong si David and Angeli. Si Helen ito, nagmasahe. Salamat, sir. Pa-play ng arak. Thanks. Ay, Helen! Ni Helen, gaya mo nga ng... Si Ate Helen pala. Ayan, Iyan. si Helen, dapat Bisaya man. Basahin mo. Hindi ako makapaniwala man dahil na nag-text ka man ng Ilocano din man. Hindi ba taga-Buho at taga-Bisaya, ito nag-text ng Ilocano. Anyway, thank you very much. And maraming salamat sa pagmamasahe sa aking paa. Ayan. Yun ang madalas na sumasakit sa aking katawan man dahil yung mga paa. Ano the request na? Arak. Arak. Tapos meron pa nag-request ng baby kinyanang ba? Oh, yes. Tapos pinalkang. Talo aja ya. Talo. Sige. Kaya bumasa ka pa ito may uding nga duwa nga mensahes kasagbayan ni kantaan na giti request na. Hello mga idol of the day. Medyo si mabali basit na boses mo, John Mark. Ngamahaan mo't nabaliwan ti kinasamit na kitdi. Apa. Padpadasam man nga pa sa daan tayo hayaan mo sila ti ex-batalyon. Kasan narurugi na dyan? Ano da jay? At yung patugtog ta drabe, gigigig mo pa yung bing naglalaing da nga, memorize na pa eh. Memorize na memorize. Hayaan mo sila. Basta rap ajay. Kanta ti ex-batalyon. Manong kablawak man ni mother ko ngagnangig ti stasyon nyo. Pa-request jay Discompiado from Romar Dugulan. Anak ti Ilocano. Itir. Pagrangayan Ramon Isabela. Agbasak pa'y may isa. Kablaawan ko man. Dagiti kadwa nga mamartag. Kung na tayo purok bulan. From 024. DJ, pabati po kami dito sa San Isidro. Pati na po ang family Gonzales. Pati na sa forever ko. Wow, na si Rociel. From 190. Walang forever. Ha? Hello, FDD. Greet mo nga Happy Bambanti Festival 22 to 28. Tama ba? Yeah. Greet mo rin ang bayan ng Jones, Aldauti Jones sa January 23. Para kasamanti Sabong Edbahong please at sa March. Happy Pinili sa Festival. Apong pinagpaminsanan sa Jones from God of Jones Medicare, Mr. Billy John Mamawag of San Vicente. At si driver ng ambulance, Jones Medicare, Mr. Michael Flores. Thanks, 97.7. Okay, nga ro dapat na kita nag-request si makapabardag na sonata. Ito yan. Imaso na yun, dito magay. Naulpi, adawen, isimang bay kanya. Sikat ay nagaw na nganya dayo dito'y den na. Nabayag apa nawen nga nagiturak delindo ken sa en ti sinagaba baya kaawan mo awan patek day tuy biya binubuskot oras sa naglemes iti ara barbareng kunak asikatay malipatak gemno naglabesen si kamanentay awagan
Nakasang biyag putin, ted mo akalak amat. Kagustuen payen nga uray no pagkatayan. Di mo pinanunod, di imbubus ko nga ayat, dilaksid nakdita puso. Itanem nag-akas lilipan. Baya kaawan mo, awan patek daytoy biyan. Binubus ko't oras sa naglemnes iti ara. Barbareng ko na asikatay malipatak ngem no naglabesen. Si kamanentay awaga. Nakasangbyag ko tinted mo akalak amat. Kagustuhan pa yan nga uray no. Para ka nagiti Taga-Liberty Heritage. Kumbaga tayo baby kin ni nene. Nagbaliwen ti panawen ni baby ken ni neneng sa balin nagnaganda nagrigat paya balik senen pati lang ken ugali jakun na matarsanen awanen ni ilokanan nga amamukki di panawen ay awanen tay di narumpi ano umisen mapagbingi atay balasang anagamili kalay santupay sang tumakuti ay awanen tin kami sala kapagpaketen ta dito'y tenga dagitin neneng nagpukauda ginuyudda ay awanen tin maisala tin tarayda anusan minti pagpaket tanu bumalsi ay napiket. And of course, good evening to Anita Morales. Paad naman daw siya. And Vilma Isao, hello po, listening from Saudi Arabia. And of course, Ella Benadero, today pumapastor ti asong ako nala. Awanti forever na naman. Nagbaliwen ti panawen ni baby ken ni neneng sa balin ladawanda luwag kawesda kinurang tela pati bantay iparangda awan ti prenot pag-aakda awanen ni Ilocana nga amamukki di yun unana ay awanen lady narumpi ano umisen mapagbingi at ay balasang anagamili kalay santupay sang tumakuti ay awanen tin kami sala kapagpaketen ta dito'y tenga dagitin neneng nagpukauda ginuyudda ay awanen tin maisala tin tarayda anusan minti pagpaket kanu bumalsi ay napiket ay awanen tin kami sala kapagpaketen ta dito'y tenga dagitin neneng nagpukauda ginuyudda ay awanen tin maisala tin tarayda anusan minti pagpaket kanu bumalsi ay napiket ay awanen tin kami sala kapagpaketen ta dito'y tenga dagitin neneng nagpukauda ginuyudda ay awanen tin maisala tin tarayda anusan minti pagpaket kanu bumalsi ay napiket.
Ayan, apo, ket maragsakan kami ng ipadamag. Ulitin mga ipadamag kada kayo ngayon tunuwa. 23 de Pebrero, apo, adati maang concert mi sa Jai Alfonso Lista Ifugao. And this is being spearheaded by Our Lady of Visitation Paris. Alfonso Lista together with Villa Marcos Elementary School. Iti Ramon Isabela. Dati kat tipanggap na po makapag... pa-improve da iti simbaan ken eskwelaan. So please support us tapno damat ti magapuan mi itatang atawen nadayan pangrugi nga kwami dito nga programa mi. May kadwa ko na kumata ti mo nga programa tagayam kadtay itited ta nga transistor radios AM FM with USB and solar power the flashlight na kompleto nga radio data for our kaaruba nga adati basit diferensya na when persons with disabilities kaya dati kat being led by FDD Hong Kong chapter together with Mrs. Trao Tesho. Yan. And of course, good afternoon ko na kaita kabsat Kabagis Ella Martin, Auntie Minda, Auntie Josie, kanya ating Maya. Yes. Kaya namin yan nga FDD Hong Kong chapter. Yes. Kas ko na natin nag-text ni Auntie Ella Martin. Nembag nga pangal daw Karuba. Good afternoon Karuba. Kahit kumahan kablawan Jelo Garmedya San Vicente Ilocos Sur. Tinembag daw da amin kastamit kada kayo dita Karuba from Nieves Ridulfa to Italy. Manamlatan. Thanks. Kana naman ni Rina Capili, idol, pabati naman pa yung nanay ko, nakikinig po sa inyo, si Loli Capili. Di na po kasi siya nakakakita ay kaya wala. Nakasalukuyan nakikinig po sa inyo. Idol niya po kayo. Wow! Maraming salamat po. Maraming thank you. Ayan. Pakisabi sa kanya, kung gusto nyo, dalawin namin siya. Kuya June JM, paragas naman po yung Sirok Tisalamagi from Giyab, Yao, Castaneda family. From Mary Grace Giyab, Yao. Ano ti-request na? Ating tata. Sirok Tisalamagi. Adamdama kansyonan ta. For the meantime, may sapay apong asunatang may paimet. Kadagiti. Iso amin nga botantes. Ako, iti ili tayo. Nanyaman nga ili ti ayan tayo. Kan kadagiti kandidato. Sapo dito yan. Mukpay nga tatoy. Pagasam. Dinggit man gayem, luwan niya't pagsasaadam, lusyasin mapanagkunam, agsubsubrag puro-kurang, di ka di politiko, wenno botante atas kanyang, asidigan ti eleksyon sino, ngatat maadaan. Ay adun botante, anong rugian ang dawat, sigarilyo ken arat, ken maipispisup tiniwa. Di man na kandidato, taot tay takunanan to, tagayang manglimlimo sa anmet, anakahihistro. Ilile kaptitik-tik na ken gara-garaw ti bulbulon. Aduwa kakarin nga duwa gasgastun japay ang munti pudpudnon. Ada magmag na nagkamkampanyan nagibunbunong timak makan. Isuday kanti pagkawan na tumaya ni man. Ay, ayan. Kitaman. Kakapudpudno, tiis-isen ti kandidato. Amin pakitang gayan na bareng lang no mga bakto. Kiniktot ka ya. Kalipatan natin. Election, Carlo ba? Sabi ko na maturo yan. Denggen kainyan, di nagmay balakad, di kaya daw dawat, aglalo mo para tiniwat.
Tapno awan bales, politikong tuwa mga plataforma at tikitang sanga kay kwarta at almana. Takay met a politiko, idulin nyo takwartayo, tadiyo masapasap, takdakal aparikutiyo, agkay kaysa kayo, amang dalos te gobyerno, lang ingin nyo tagdiskurso, di kay mamerdi ti padayo. Il katitig-tig na ikan gara-garaw ti bulbulong. Adua kakarin na dua gasgas tunyak pa'y ang munti putpudnon. At kamagmag na nagkamkampanyang nagibunbunong timak makang. Isuday tanti pagkapawan at tumayan. Di manong Tidak kamahalan. Il kakapun-puno, tiis-isen ti kandidato. Aming pakidang gayan na, baring lang mo mga bakto. Dati maalam dito yan. Ilikat titik-tik, naikan garat-garaw ti bulbulong. Adua kakarin na dua gasgas tunyak pa'y amun ti pupudnon. At damagmag na nagkamkampanyan, nagibunbunong timak makam. Isuday tanti pagkakuan at tumayan ni Manongwan. Kakitig-tig na ikengar, garaw ti bulbulong. Adua karkarin na dua gasgas tunjak pa'y amun ti putpudnon. Ada magmag na nagkamkampanian, nagibunbunong timak makan. Isuday tanti pagkakuan na tumayan ni Manongwan. Isuday tanti pagkakuan na tumayan ni Manongwan. Ayan, pasensyahan balong makinigtot ka, kahit ko lang nga lagipan, nagiti nilabag, nagiti inararamid ko iti, kasakbayan iti eleksyon, kahit mariprimiri po nga parparing matuloy yan, isong i-refresh naman dito nga sonata. Tapno, at mo pa siti pagnaan na kadagiti pada tayong botante, ken pada tayong kandidato. Ayan, politiko nga po natin. Kaya dagiti tutupay nga pangablaaw. Naimbag nga daw yung manongs, kablaawan ta kami man, diti Barangay Salvador, nga agdindingag kanyayo, kada Domingo. Para kayo suman manong, jay kanta nga perfect, by Ed Sheeran nga cover yo, agyaman nakapot ti kablaaw, Nora Sarmiento, iti Barangay Salvador, Santiago City. And Lumtad de la Cruz, MC Sasir. Hi mga idol, pabati naman kami ng friend ko na si Rebecca Costales nga madamang agbubuya kanyayo. Pa-request naman po ng Paupawilan ka. Thanks from Marley of Macau. Oh, Paupawilan ka. And ako yung nagka-miss call dito eh. Hello Manong Jun and Aling John Mark, with mga driver namin, punta kami SM Kawayan. At nanalo ng kuweteng, si Boss Tumbok 50. Wow, barato kayo nga rin. Sakay kami ng FJ Cruiser para guys nga kami ng ipuon kong aerogate. Dito na kami ipil. Wait po namin, brother. From Kuya Alfredo Jaro Jones. Thanks, 97.7 family. Please, DJ, pakiplay man yun. We don't have to save the world. You don't have to save the world. To say the word. Ay, you don't have to say the word. Kasi para sa papa kong wala na. From Marlene of Mine, Sultan Kudarat. Na, thanks. Kuna naman. You don't have to say the word. Kuna na tayo nga sonata. And, to Ate Digna, madi kami pala makakoti tawag-tawag katatawan ti connector me. madi na itugo dati pang connect iti sa cellphone isong dispensary nyo apo dagiti kaya na kung out till live ito na next Sunday barbaring hamin tumalipatan yan. Apo dati ito agit inarasaas na matan. Okay, nga Rod, kumansyon tamay balong.
Aglabar at atis taming ko iso nga masir-sir nga kaya sir giktiletra da kiti kantata. Katapunasa man. Okay, may sabi ako nga sunata. Tingin kami sagot ka na kayo. Dato'y, I don't want to talk about it nga Ilocano version may. Kat busy mo ni John Mark amang kansyon. Kasunong ito ta. Okay, catch up ka lang yan balong. Dato'y yan ti sunata ako nga na for one. Agin o umal. Madlaw ko tamatan analabit nagsangsangit kalata. Bit-bituen sa dilangit no talyawen para ken ka awang pintas na. Jakayat balik senen panang paay mo tuirik na. Nuganda tekti agtali na ti pagbiit. Taag palawag at dinggan at kadi di ka saan. Wet saan. Takderak amay may sak ti saen ti naglabas maris nagliday ken naliden mapaspasamak ken bitbitwen sa dilangit nutalyawen para ken ka awan puntas na. Jakayat balik senen panang paay mo tirik na. Luganda tekti agtali na ti pagbiit. Taag palawag at dinggan na kadi di ka saan. Wen saan. Jakayat balik senen panang paay mo tirik na. Luganda tekti agtali na ti pagbiit. Taag palawag at dinggan at kadi di ka saan. Wen saan. Wen saan.